Kapag nalagpasan na ang ligawan, mas nakakakilig na ang mga susunod na pangyayari, di ba? Sa mga magkasintahan, kadalasang may symbol of love na nagpapaalala ng kanilang nadarama para sa isa't isa. At dito sa bayan ng San Antonio sa Zambales, may kakaiba silang paandar-paryan. Nandito tayo ngayon sa starting point ng Love Lock Staircase to the Wishing Mountain. So, what you have to do is get a set of padlock and the corresponding keys. Okay, syempre, kailangan mo ng susi nito para ma-lock, no? Dadali mo ito paakyat. 200, 250 steps. And then you just lock it. One key you keep, and the second key you give to your partner. So, Ray, handa ka na ba? Let's go! Sa love lock namin, they just pay for the key. Wishing Mountain, wala rin. Ang concept namin doon, parang sa isang relasyon, dumadaan tayo sa mga trials at saka difficulties. Dito tayo ngayon sa summit, Wishing Mountain. Look at the beach, look at the view. Fantastic. May makikita nyo naman to actually. From the beach or from the ocean. Makikita nyo, ano yun? I love Hollywood ba? Hindi. Apparently, right beside the sign is the love lock. Let's lock this baby. Pag na-reach natin yung summit, yun na yung na-overcome natin lahat ng problems natin. And that's the time na maglalak sila, symbolizing kung paano sila ka-truthful sa isa't isa. Ang entrance fee sa Destinare, we have the day tour which is 70 pesos and the overnight is 130 pesos. So maritime 10 till 10. At bago natin i-lock to, kailangan magsulat ng dedication to the one or ones you love. Alright. Wish you guys were here. Papa Do. Sa lahat naman ng travels ko, inisip ko parati asawa ko. Mga asawa ko. Ay, mga anak ko. To complete the task, lock. Alright. So, keep the 2 keys. Give one to your partner. This one, throw it to the ocean. You ready? Let's go. Bakit nga ba kailangan itapon yung pangatlong susi? Para wala nang bawian, Chong. Wala nang bawian. So akin, ayan, ready? 1, 2, 3. Ah! Dalawang susi ating tinapon ko. Oh no! Laka lang. Alright. God, so cheesy. I love it. Ligawan, check. Symbol of commitment, check na rin. Saan na ba papunta ito? Eh di sa sakalan, kasalan. Hay! Speaking of marriage, ba, may comment itong si Cherry Sibayan. Sabi niya, Papa Do, ang secret ng marriage niyo ni Mrs. A. Ano ang secret ng marriage niyo ni Mrs. A? Asking for a friend lang. Ano bang secret? Actually, sasabihin ko dyan, siguro, importante sa day 1 pa lang, marunong na kayo mag-communicate. Baga parang, communication is key. Kung nararamdaman nyo, sabihin nyo agad sa isa. Hindi katulad ng mag-aantay pa kayo bago pumutok. Kapag sobrang punong-puno ka na, hopefully, magkakaayusan din kayo. Yan. Isa lang yan sa mga pwede kong maibigay ng tips. Kasi kung maibibigay ko ng lahat ng tips ko, hindi na secret yung relationship namin. Ha-ha! Yeah!